Naging usap-usapan ng isa sa mga billboard ni Sharon Cuneta. Ang ad kasi na nagpapakita ng pagpayat ng megastar digitally enhanced daw. Itinanggi na ito ni Mega. At para sagutin din ang isyung yan, kasama natin ngayon ang mismong kumuha ng kontrobersyal na larawan ng kinikilalang Philippines premier fashion photographer, Mr. Raymund Isaac. Magandang umaga po, Sir Raymond. Magandang umaga. It's a pleasure. No, it's always a pleasure. Welcome. Welcome. Yeah. Alright, Photoshop. Yan ang pinag-uusapan ngayon. Sa sa advancement ng digital ng photography ngayon, kailan ba nagiging katanggap-tanggap yung Photoshop? At maraming isip-isipan na dapat pampaganda lang yung Photoshop o dapat linisin mo yung mukha ko, mga ganyan. I mean, kung personal lang natin, then bakit hindi? Ngayon, ang labanan kasi ever since ng natin sa advertising, sabi nila truth in advertising, kaya nga may mga taong nagbabantay doon kung sino nagsisinungaling at sino hindi nagsisinungaling sa advertising. Point is, lahat ng tao gusto maging maganda. So meron certain acceptable Photoshop na pwedeng gawin sa tao para maging malinis yung itsura. Kasi hindi naman parating araw-araw perfect yung tao, ika nga eh. Correct. So may araw nagigising ka, puyat ka the night before, so gusto mong maalis ng konti yung eye bags mo, o nung nagsushoot ka, biglang umano yung hangin at nagusot yung buhok mo, yung mga ganon pwede. So speaking of truth in advertising, ano yung truth dun sa billboard ni Sharon Cuneta? Was there a lie in the first place? Yun yung point doon. Nung sinushoot namin, yun yung talaga nakita ko. Pumayat ba talaga siya? Oo naman, pumayat. May medical records to. Kasi nga, ang sinasabi nila is that before ako mag-shoot, hindi nila pwede isa lang sa akin ng isang endorser na hindi talaga dumaan doon sa kanilang striktong proseso na dapat lumit siya o pumayat siya for that matter. Ang nangyari is that, nung sinushoot namin siya, talagang ganun yung itsura niya. Ngayon, siguro, ang tao, iba ang tingin sa litrato, iba ang tingin sa TV. Iba-iba yun eh. Hindi naman araw-araw kasama mo ang makeup artist mo. Hindi mo araw-araw kasama mo ang stylist mo. Hindi ba medyo madugo yun sa bulsa? Hindi ba naangguluhan lang? Whether maangguluhan o hindi, may prueba na talagang lumiit naman talaga siya. Marami nang bumaliktad nung eventually nakita sa internet, marami na sa mga vloggers na nagsasabi, oo nga, no, medyo nakisawsaw na lahat ng tao. May nag-a-approve ba ng mga billboard? Meron. Yan yung sinulat ko na sa diary ng about 2 weeks ago. It's a ASC or advertising. And they check the truth in the billboard. They check the billboards. Ngayon marami rin nagsabi na yan, paiba-iba naman ng grupo. Dito sa Pilipinas, everything is political. Lahat nadadaan sa, kanya-kanya. You do not force a principle on a person if they don't want to be. Ika nga, truth is only welcome when you're open to listen. Ngayon, kung sarado na kagad ang mata nyo at sinabi, Photoshop siya, ba't pa ako mag-explain in the first place kung yun na kagad yung decision? Yung Photoshop sa tingin mo, advantageous ba siya or may disadvantages din sa industry ninyo? Kasi, di ba, there was a time na ang photography, iilawan mo ng tama, yung mga ganyan. Exacto. Ngayon, i-Photoshop na lang natin yan. Maganda yan. At least galing sa'yo yan. Ang nangyari, nagkaroon tayo ng new breed of photographers. Kasi yun araw, hindi ma-afford ng photography. So, mas mahal kumuha ng camera. Sa mura ngayon ng digital, naging accessible lahat. Ang problema, technology is always it depends kung sino humahawak. Correct. Parang baril yan eh. Ang baril pwedeng pang maganda, ay pwedeng pang masama, pwedeng pang mabuti. The same with technology. Ang problema ng Pilipino sa technology, ako na nagsasabi nito talaga, is that nagmamadali tayo. It's kultura natin yan. Gusto natin shortcut eh. Ayaw natin pag-aralan from the very beginning kung bakit. Ang katulad hinahawakan yung iPad, ang camera, ito pampatulong sa buhay. Hindi tayo dapat... It shouldn't replace the knowledge or the foundation of learning something. Yun yung parati kong sinasabi sa mga bata. Sinasabi na, ganyan ka na magsalita kasi nandiyan ka na eh. Hindi pa rin eh. Pinaghirapan ko kung nasan ako ngayon because dumaan ako sa tamang proseso. At kahit paano ba, makikita mo pa rin yung difference ng isang photoshopped and yung talagang inilawan ng tama? Doon sa mga nag-aral, oo. Para sa mga taong, yung mga bumabatigas ngayon sa issue kay Sharon, sa kanila, hindi, nag-aral ako ng Photoshop, hindi totoo yan. Alam mo, sabihin ko sa totoo, pag marunong ka mag-photography, kahit wala kang Photoshop, pwede naman talaga eh. Sa mga nag-aaral ng photography, ang payo mo ba, aralin muna yung film photography bago dumiretso sa digital photography? Yes, of course. Is it still relevant to learn film photography? Of course. Any basic knowledge is always relevant. Ika nga, kahit newscasting or journalism, you don't just go in front of the camera and start talking. You go through the process of knowing ano yung foundation of
telling the news in the first place. Ano yun? Correct. So, ibig sabihin, porque marunong ako magsalita at maganda ang projection ko, pwede na rin ako maging newscaster. Babalik Basta ako marunong kayo. ka mag-click ng camera, photographer ka na. Ganun na ba ibig sabihin nun? So, kung marunong na ako mag-Photoshop at may hawak akong camera, photographer na ba ako? It's the same issue ever since. Kung may pencil ba ako o may ballpen at may typewriter, Artist ka na. Artist na ba ako? Oo. Hindi. There is a learning process. Yun ang nakakalimutan ng Pilipino. Mahahalata pa rin pag hilaw ka. Mahalata. And time will always tell and history will always judge the real artist from those who are just... Kasi nagiging fad. Ang warning ko sa lahat ng tao, which I know is part of your question na lalabas, is that Photoshop is an application. Ibig sabihin, like all applications in technology, ma-outdate. Kung ang photography mo is based on an application, edi ma-outdate ka rin. Ma-obsolete ka. Of course. Pag nawala na yun eh. Pero kung based on Kung talent, based on talent and studies, and even in Europe or the US, yun ang sinasabi nila, pag nag-aral ka, ang investment mo, yung knowledge, hindi yung application. malaki ba pera dyan? Medyo. Siyempre, gusto mo, marami nag-aaral ng photography. Pero marami na rin. I mean, it's so easy. Everyone has a camera these days. Yes. No? May camera ka? Of course. Sa cellphone. Ako, cellphone. Cellphone, may camera. Yung iPad, magkakaroon ng camera. iPad nga, magkakaroon. Next thing, hinihintay ko na rin eh. So, alam mo, sayang yung technology. Hindi lang natin alam kung paano gamitin. One final showbiz question. No? I heard na even before the famous Demi Moore nude pregnant photograph. Nauna ka daw. Oo, nag-shoot ka na raw ng nude pregnant women. Yes, ever since. And, nakakatawa. What gave you that idea? Siguro wala. Talangka lang siguro talaga utak ko. I'm basically a kid and I'm crazy. That's how it started off. Pero sabi ko, in order to express my dapat mag-aral rin ako muna bago mag-aral. Alam mo, sabihin ko sa ito totoo, my frustration in the Philippines is that 5 years prior to I being recognized here, I was actually recognized already in New York. Kaya nga, yun yung point ko, ang Pilipino gusto lang makisakay. Hindi nila titignan kung ano yung talent nila talaga dito sa Kaya hindi ba ang complain natin, mga doktor umaalis, yung mga magagaling nandun sa abroad, bakit wala tayong magaling dito sa homegrown natin? Ang nagre-recognize pa, mga foreigners. Naku naman. Sayang naman ang talento. Yeah, pero sayang talented ang Filipinos pagdating Very talented. Tamad lang. Gusto lang natin maging Tamad shortcut. lang. Gusto lang. So yun na nga, malaki ba kita? Sobra. Eto na naman ako, shortcut. Sobra lang. Depende rin sa talento, di ba? Hindi. Sabi sa'yo, once na Yung alam mga mo na kasal, gano'n. Yun na lang nga. Kaya nga inaamin ko sa lahat ng tao. Kung nagtuturo ako, sabi ko, gusto nyo kumita sa photographer, pasukan nyo yung wedding photography. Yun ang pinakamadali. Hindi lang madali, may bagong trend ulit sa wedding photography kasi lahat ng tao ngayon gusto maging artista. It's that generation. Everybody wants to be famous. Kailangan may MTV yung kasal. Kailangan may MTV yung kasal. Kailangan may fashion shoot yung prenup nila. So, yung mga taong hindi nagkakaroon ng fashion editorial sa magazine kasi hindi naman sila modelo, ito na yung chance to shine. Meron akong fashion editorial, meron akong MTV. So, meron sense of being a celebrity parate. That's what photography has given also this generation. The sense of self-worth, ika nga. Pero photographers, don't forget about your talent pa rin at pag-aaral. At pag-aaral. It's not all profit. Well, yeah, but it helps. Ako na nagsasabi ng totoo. I mean, how will art flourish kung wala kang pera pang gastos in the first place? Ganun lang yun. Alright. Maraming salamat Sana po. nakatulong ako kahit paano. Thank you very much. Maraming salamat, Raymund Isaac. At susunod po, actress Lindsay Lohan. Actress Lindsay Lohan, priority raw ang recovery. Taking the steps that I need to take to prove that I can be insured. At nakakatakam na healthy fish recipe alamin sa Eat and Run. Yan at iba pang balita at impormasyon sa pagbabalik ng News to Go.